Konsum. Jadi loh. Aku tadi, belum. Harus video. Dua orang bunga sadar, orang minat koloki, dua rohan ngadomu di balong. Ikaw po manong aku ito Lumang batuan. Coba paksa dulu Pak Kamil. Kamu bisa subscribe di YouTube kami. Unang mehita masira sa leleng di tanong haholong imaan sobora magkaholong ihong are asunungan. Ikaw po manong ako ito Lumang batuan. Haholong imaan Sobora magkaholong ihong ale hasunungan. Ay nung ikaw po manong ako ito Lumang batuan. Ano nga ito? Ikaw po manong ako ito